ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat daw gagawin mo para sa isang pangarap. Handa kang mapagod, magpuyat, magubos ng pera at magdasal ng sobra-sobra. Ikaw kabarangay, handa mo bang ipaglaban ang pangarap mo? Dear Papa Dudut, sa ilang dekadang pagsasama namin ng asawa kong si Edu, ay sinubukan na namin lahat ng makakaya namin para lamang makabuo. Pero hindi po kami pinalad. Hindi ko nga maintindihan. May sapat naman kaming pera para bumuhay ng mga anak, pero kami pa itong napagkaitan ng nasa itaas. Samantalang yung iba na walang pera, sila pa yung paldo sa mga anak. Napaka-unfair ng buhay, hindi ba? Yun ang kinakasama ko ng loob. Kasi sure naman akong kaya namin ang asawa kong magmahal at bumuhay ng anak, Papa Dudut. Carmela, nandito na ako! Grabe, Lunes na Lunes, ang daming tao sa mall. Hindi naman sahod pero dagsahan ng mga tao. Nakakainis. Mabuti nakauwi ka na. Kanina ko pa nga gusto makauwi eh. Kaso masyado ako nag-enjoy sa mga gamit ng baby sa mall kanina eh. Gigil na nga akong bumili kaso sabi mo wag muna. Kasi hindi pa naman natin alam kung anong gender ng magiging baby natin. At hindi rin natin alam kung totoong nakabuo na tayo. Ano bang hindi alam nakailang PT ka na last week ah. Lahat yun positive. Ngayon ka pa ba mag-o-overthink? Alam mo ba, pinasabay ko na lahat ng order na nagustuhan kong gamit ng magiging baby natin. Mas mura kasi dun sa binibilan niya kesa sa mall. Tsaka sana bago ka manganak, magkaroon ng malaking sale para malaki matipid natin. Nabalitaan ko sobrang gastos daw talaga kapag may baby na sa bahay. Pinakamagastos daw yung unang 3 taon ng bata eh. Mabuti na lang napagandaan natin lahat. Di tayo problema sa pera pag nanganak ka na. Edu. Pasensya ka na kung advance ako mag-isip pa. Alam mo namang matagal ko nang gusto maging tatay eh. Ini-imagine ko na yung boses nung magiging anak natin. Kung paano niya ako tatawaging papa o daddy o pwede ring tatay. Ano sa tingin mo? Ano mas bagay na tawag sa akin? Ha? Edu. Tsaka sino kaya yung una niyang tatawagin sa atin, no? Ako o ikaw? Pasensya ka na ako, nakikipagkompetensya ako. Pero siguro sarap kapag yung unang salita ng anak natin papa o daddy, no? Grabe. Di na ako makapaghintay. Edu, makinig ka. Ano yun? Nag-test ulit ako. Ba't kailangan mo pa magpa-test? Dami mo ng PT last week. Okay na yun. Saka sa day off natin, magpapa-check up ka naman eh. False positive. Ano? Nag-test ulit ako kanina. Negative na. Ano? Teka, baka nagkakamali ka lang ng paggamit. Alam mo yun, kasi nakita naman natin pareho na positive nung isang linggo eh. Imposible mag-negative yun ngayon. False positive nga. Nakailang test kit din ako kanina, pare-parehong negative. Imposible naman yan, Carmela. Positive nung nakaraang linggo tapos ngayon negative. Edo, nangyayari talaga yun. Nagpo-false positive talaga minsan yung pregnancy test. Hindi pwede. Meron ka pa bang natitirang PT dyan? Subukan mo ulit. Pagkatapos siguro ng 3 oras. O kaya bukas na lang para sigurado na hindi pareho yung mga resulta. O baka naman kasi peke yun nabili mong PT. Ano ba yan? Saan mo ba binili yan? Kasi may mga peke na PT na nabibili ha. Kaya ayokong bumibili kung saan-saan yan. Sa pharmacy natin lahat binili yung PT, Edu. Ginamit ko lang yung mga natira last week. Na-check mo ba? Kasi baka naman expire na yon. Hindi expired.
Baka naman kasi masyado kang uminom ng tubig buong araw. Ha? Baka naka-apekto yun sa resulta, yung hydration mo. Hindi nga. Baka talaga mali lang yung paggamit mo eh. Hindi kaya nakontamina yung PT mo kasi baka nahawakan mo mismo yung papatakan, ganun. Pwede rin yun. Naghugas ka ba ng kamay mo bago mo gamitin? Edu. Basta, naniniwala ako doon sa resulta noong nakaraang linggo. Positive yun. Huwag ka na mag-alala dyan. Mas tama yun. Edu. Positive yun. Positive yun, Carmen. Positive. Magkakaanak na tayo eh. Sobrang laking dagok na sabihin kay Edu na hindi pala kami nakabuo. Inakala namin na totoo na ang unang positive sa PT na tinake namin noon. Pero hindi namin napaghandaan na minsan ay pumapalya din ang PT. Masyado lamang kaming na-excite noon at hindi na naisip ang posibilidad ng false positive sa PT. Pagkatapos nga naming makumpirma na negative talaga ang resulta ng PT ko ay halos hindi na kami mag-imikan. Para kaming nagkahiyaan dahil masyado kaming na-excite sa simula na akala namin ay yun na. Tapos isang araw ay ibabagsak sa iyo ang katotohanan na hindi pa pala pwedeng maging masaya kasi wala pa naman palang karga, Papa Dudut. Lorna. Ma'am, Ilan nga ba yung anak mo? 8 na po. Masyadong nagandahan sa akin yung yumao kong asawa eh. Mabuti ka pa, no? Maganda rin naman kayo, ma'am. Panay nga ang titig sa inyo ni Sir Edu na akala mo leche plan kayo na panghimagas. Sana all. Ang ibig kong sabihin, sa anak. Kaya ako dapat ang magsasana all. Ay, hala ma'am. Konting dasal pa. Mabibiyayaan din kayo balang araw. Kaya lang hindi ko na mabilang kung ilang beses kaming nagdasal. Mas madalas pa nga ang pagdarasal namin ni Edu kaysa sa kumain. Kumusta kaya ang pakiramdam ng merong anak? Mahirap, ma'am. Sobrang hirap. Pero, masaya. Hindi ko maipaliwanag ng buo. Ang komplikado. Nakaka-stress yung bayarin lalo kapag dumarami sila. Pero sa tuwing nakikita mo naman sila, kapag sinasalubong kanila pagka uwi mo ng bahay, parang bayad na lahat ng nagastos namin sa kanila. Parang kami pa nga tong may utang sa mga anak namin dahil sa saya na binigay nila sa buhay namin. Mapapasana all na lang talaga, ano? Wala ka bang pinagsisihan? Sa mga anak ko? Aminin ko, nung una, parang nagsisisi ako na nag-asawa ako agad. Parang nagsisisi ako na naparami namin sa 8 ang mga anak namin. Ang hirap ba naman ng buhay, lalo na sa aming mag-asawa na hindi naman nakapagtapos ng pag-aaral. Pero ano naman ang kapalit nun sa inyo? Siguro kasi lumaking mabubuti at papagmahal ang mga anak namin. Kahit papaano, nakakagaan ng loob na may napalaki kaming mabubuting tao. Pero kung tatanungin niyo ako, ma'am, baka huminto na ako sa 2 anak noon. Hindi na sana ako nagparami. Ang hirap nilang buhayin. Pero andito na kami. Nanay na nila ako. Anak ko na sila. May magagawa pa ba ako? Di tanggapin na lang, di ba? Tingnan mo nga naman, ano? Napaka-komplikado ng buhay. Ikaw, gusto mong limitahan sana ang pagdami ng anak mo. Samantalang ako, ni isa. Hindi pa rin pinalad na mabiyayaan ng Diyos. Kayang-kaya naman namin ni Edo kahit 1 dosena pang ibagsak na anak sa amin eh. Baligtad talaga tayo ng sitwasyon, ma'am. Ito nga't merong panibagong dagdag sa pamilya ko eh. Ano?
Buntis ka na naman? Ay, hindi po ako. Yung bunso kong si Clarice. Ayun, 2 buwan na siyang buntis ngayon. Ayaw sabihin sa amin kung sino yung ama. Basta ang alam namin, hindi siya pananagutan. Nako hindi ba 18 pa lang si Clarice? Kaka-18 nga lang nung nakaraang buwan, ma'am. Sumisikip ang dibdib ko kapag naiisip ko kung anong mangyayari sa kanilang mag-ina. Naninikip din pati yung bulsa ko kasi sigurado ako. Ako na naman tong bubuhay sa magiging apo ko. Kaya mo ba na buhayin pa yung apo mo? Sa totoo lang hindi po. Alam niyo namang nakasandal pa sa akin lahat ng 8 anak ko. Tapos magdadagdag pa ng apo. Suko na ako. Gusto ko na lang sundan sa kabilang buhay yung asawa ko. Pagod na ako, ma'am. Paano kaya kung ampunin ko na lang yung magiging apo mo? Papadudot, matagal na naming kasambahay si Lorna. Kaedad ko lamang siya pero mas nakausad na siya sa dami ng mga anak. Inggit nga ako sa kanya kung alam lang niya. Tapos ay malalaman kong magkakaroon na rin siya ng apo. Mas lalo tuloy akong nalungkot sa sitwasyon ko. Kung kailan naman kaya ako magkakaroon? Yon ang tanong ko habang nagkukwento si Lorna sa problema niya sa maagang pagbubuntis ng bunso niyang si Clarice. Pero lahat nawala ang inggit at lungkot nang ialok niya sa akin ang magiging anak ni Clarice. What if ampunin ko na lang daw? Sa totoo lang ay hindi ko nakitang opsyon ang pag-aampon. Ganon din ang asawa kong si Edu. Pero ng mga oras na yon, dala siguro ng kasabikan ay umuo na lamang ako kay Lorna. Kahit na hindi ko pa yon nasasabi sa aking asawa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, pinag-usapan namin ni Lorna ang mangyayari. Ang pag-aampun ko sa magiging apo niya ay may kapalit na pera. Malaking halaga ng pera yon at makakatulong yon sa kanilang pamilya. Bali sa lagay naming lahat ay win-win talaga. Nang maplansya na namin ang gagawin ay saka ko sinabi ang plano kay Edu. Nung una'y nag-aalangan si Edu at gusto kasi niya na galing sa amin ang magiging anak namin. Pero pinaliwanag ko sa kanya na ang pag-aampon ang pinaka-praktikal na paraan para magkaroon kami ng anak. Sa uli kahit medyo alanganin siya ay pumayag na lamang siya. At doon na nagsimula ang proseso ng pag-aampon namin sa apo ni Lorna. Kayo, Clarice! Lorna! Kanina pa ako naghihintay sa inyo Pasensya na kung late kami nakarating, ma'am, ha? Kasi itong si Clarice, hindi makapili ng mga babauning damit. Ang nanay talaga. Pinapahiya pa ako sa harapan ni Ma'am Carmela. Ako, Tita Carmela na lang ang itawag mo sa akin. Sanayin mo na, lalo't dito ka na sa bahay namin titira. Excited na nga po itong si Clarice, ma'am. Lalo na nung nakwento ko na may aircon dun sa magiging kwarto niya rito. Nanay! Ay, naku. Pero, totoo po yun, Ma'am. Ay, Tita Carmela. Sa mall lang po kasi ako nakakaranas ng aircon eh. Ay nako, kahit magdamagan pa ang aircon mo rito, walang problema, ayos lang sa akin. Gusto ko maging komportable ka. Naku, hindi pwedeng ma-stress ang buntis. Salamat po. Inayos na ng nanay mo ang kwarto mo kahapon, ha? Siya na rin ang namili ng bedsheet at kurtina. Paborito mo raw, pink? Opo, halos lahat po ng gamit ko, kulay pink. Hayaan mo. Puro pink ang maternity clothes na bibilhin ko para sa'yo, ha? Para kapag medyo lumobo ka na ng konti, may maisusuot ka. Ay, naku, ma'am. Huwag na po kayong mag-abala. Nasa akin pa rin naman yung mga damit ko nung buntis ako. May matibay pa naman kahit kupas na. Magkakasya na rin yun kay Clarice. Halos magkasing katawan naman kami.
Nako Lorna, wag mo nang isipin yon ha. Ang gusto ko, maging masaya si Clarice sa mga isusuot niya. Para masaya din ang baby sa sinapupunan niya. Mukhang ngayon pa lang po nakikita ko ng future ng baby ko. Mukhang magiging spoiled po sa inyo, Tita Carmela. Naku, oo naman. Bukas nga magsha-shopping na kami ng Tito Edo mo para nakahanda na ang lahat kapag nanganak ka na. Medyo matagal pa naman po yun. Huwag po muna kayong gumastos. Ay, hindi pwede. Para saan pa yung naipon namin noon kung hindi naman namin gagamitin ngayon, di ba? Ngayon pa ba kung kailan may inaasahan na kaming anghel sa bahay namin? Maraming salamat po, Ma'am Carmela, sa pagtanggap sa amin ni Clarice, ha? Hindi na talaga namin alam ang gagawin namin. Mabuti na lang po talaga at nag-alok kayo na ampunin ang baby niya. Kaya nga po naguguluhan na po kami ni nanay noon. Lalo na nung oras na tinakbuhan na po ako nung nakabuntis sa akin. Andito na rin naman tayo, ano? Baka naman pwedeng malaman kung sino ang nakabuntis sa'yo. Ang kinakatakot ko lang, baka kasi biglang maghabol yung ama niyan kapag nakapanganak ka na. Kawawa naman kami ni Edo kung gano'n ang mangyayari. Wag po kayong mag-alala, Tita Carmela. Hindi ho mangyayari yun. Gaano ka ba kasigurado dyan? Maglalabas kami ng malaking halaga para dyan sa baby na nasa sinapupunan mo. Alam ko, nasabi na sa'yo ito ng nanay mo. Lorna, tama ba? Nasabi ko na po, Ma'am. Kaya mabilis kong napapayag ang batang yan. Kaya nga gusto kong makasiguro na walang maghahabol sa amin oras na mapasakamay na namin ang anak mo. Hindi po maghahabol yung nakabuntis sa akin. Takot lang niya sa asawa niya. Ano? May asawa yung nakabuntis sa'yo? Kaya nga po ayokong sabihin sa inyo Kasi alam ko ganyan na magiging reaksyon niyo. Abay, anong gusto mo? Matuwa pa ako nakabit ang anak ko. Pinagsisisihan ko naman na po yun, Nay. Natuto na ako. At kahit bumalik pa siya sa akin, hindi na ayoko na. Natauhan na ako, no? Sigurado na ako ron. Mukha namang hindi na yun maghahabol. At kung maghabol pa man siya, may makakausap naman akong abogado na pwedeng tumulong sa atin para hindi mapunta sa kanya ang bata. Huwag kayo mag-alala, ha? Akong bahala sa baby mo, Clarice. Baby niyo, Tita Carmela. Ngayon pa lang ho, sanayin niyo nang tawaging anak niyo to. Napakasarap sa pakiramdam na may matatawag ka ng anak sa wakas. Panayang tingin ko sa tiyan ni Clarice at hindi pa man din yon maumbok pero ramdam ko nang may buhay na yon. Nag-imagine ako kaagad kung paano ko ipaghihele at aalagaan ang aampunin kong sanggol. Ini-imagine ko na kaagad kung ano ang magandang itatawag sa amin ni Edu ng magiging ampo namin. Marami na akong nilistang plano para sa aampunin kong anak ni Clarice. Kasama na rin syempre sa mga plano ang pag-aalaga ng maigi kay Clarice. Para masigurong healthy ang ilalabas niyang sanggol, syempre uunahin mo ang pag-aalaga sa puno para maganda ang kalabasan ng bunga, hindi ba? Clarice, anong ginagawa mo? Tita Carmela, naguhugas lang po ako nitong mga kalderong ginamit natin kanina. Hindi na, bitawan mo yan. Hindi ba sabi ko naman sa'yo, bawal kang gumawa ng mga gawaing bahay dito. Naku, bagot na po kasi ako. Magaan lang naman po na trabaho tong paghuhugas ng kaldero. Hindi, nakaka-stress maghugas ng kaldero, ano? Ako nga, iniisip ko palang nakukuskusin ko yan nai-stress na ako. Tita, sanay na po akong magkuskus ng kaldero. Naku, nakaka-relax nga po to minsan sa akin Nako, Clarice, hindi. Kung gusto mo mag-relax, pumunta ka doon sa kwarto mo. I-on mo ang TV, manood ka. May mga scented candles din pala ako sa kwarto. Dadalhin ko rin sa'yo mamaya, ha? Sige na, pumanik ka na sa kwarto mo. Sige po, pero tapusin ko lang po ito. Hindi na, ako nang bahala dyan. Pumanik ka na ron.
I-text mo na lang ako kapag may kailangan ka o may gusto kang kainin. Ako nang bahala. Mayroon ka bang gustong kainin ngayon? Wag na po, tita. Nakakahiya na po. Ang dami nyo nang biniling pagkain para sa akin. Maliit na bagay lang yun. Basta magsabi ka lang kung anong gusto nyo ni baby, ha? Ako nang bahala. Sige na, wag ka mahiya. Parang gusto ko po sana ng yung chicken wings. Pero wag na lang po pala. Ay, sige na, sabihin mo na. Chicken wings na Yung plain ba o yung may mga flavor? Gusto ko po yung walang kahit na anong pampalasa, basta yung prito lang po. Ay, naku, madali lang pala yung gusto mo. Sandali ha, order lang ako. Pero gusto ko po sana lahat Yung kanang pakpak. Wala nga halo na kaliwang pakpak. Kaya po ba yun? Kanang pakpak? Wala. Kaya nga po, wag na lang Hayaan nyo na lang po akong maghugas nitong kaldero para mawala na po yung mga gusto kong kainin sa isip ko. Ay, nako, hindi. Kaya ko yan. Iniisip ko lang kung saan ako restaurant o order Pero alam ko, mabibili ko yan. Sigurado po kayo? Oo naman, ako pa ba? Yung cravings mo nga na spaghetti na dapat galing sa birthday ng lola nagawan ko na paraan, di ba? Yung pa kayang kanang pakpak ng manok na kahit na anong pampalasa. Sige po. Salamat po, Tita Carmela. Naku, nahihiya po talaga ako magsabi pero kaninang umaga pa po ako takam na takam dun Sige na, Clarice. Pumani ka na rin sa kwarto mo at hintayin mo na lang na dalhin ko rin yung mga chicken wings na gusto mo, ha? Salamat po, Tita. Salamat po talaga. Papadudot muli kaming nagkaroon ng gana sa buhay. Nakita muli ang ngiti sa aming mga labi. Muli kong naramdaman ang pagmamahal ni Edu. At aaminin ko na naging struggle sa relasyon namin ang kawalan ng anak. At may mga pagkakataon na nawawala na kami ng gana sa isa't isa. Dahil pakiramdam namin, hindi namin kayang ibigay ang pangangailangan ng bawat isa. Pero sa pagdating ng aampunin naming sanggol ni Clarice, nagbago ang lahat. Parang bumalik kami sa honeymoon stage ni Edu. Parang bago na muli ang lahat. Natuto na kaming mangarap muli para sa future at natuto na ulit kaming manabik sa bawat pagsikat ng araw. Hindi namin inakala na kahit papaano ay magkakaroon pa rin ang katuparan ang aming mga pangarap. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. At halos silahin na namin ang buwan para manganak na si Clarice Papadudot. Hindi na rin ako makatulog ng maayos kasi lagi akong nagwo-worry na baka mapanganak sa gabi si Clarice. Nadadamay na nga rin si Edu sa akin. Pati siya ay nakikidikit na nga ng tenga sa dingding para marinig kung may nangyayari na ba kay Clarice. Sa buong buhay ko ata ito pa lang ang moment na kinabahan ako ng malala. Tinatawagan na nga lang ako ng maginang Clarice at Lorna at masyado raw akong aligaga at nagiging praning. Wala naman daw problema. Maghintay lang daw ako at magiging maayos din ang lahat. Pinanghawakan ko yon. Hanggang isang araw ay biglang kumatok si Lorna para may ibalita sa akin. Lorna, day off mo, hindi ba? Bakit nandito ka? Pwede po bang pumasok, ma'am? Ay, sige, halika, pumasok ka. Pasensya na po sa biglaang pagdalaw, ma'am. Nako, ay walang problema sa akin yun. Ano ka ba? Welcome ka rito palagi. Dadalawin mo ba si Clarice? Bukod po roon Ano, may kailangan ka ba? Hindi naman po tayo maririnig ni Clarice, ano? Ay, hindi naman. Bakit? Nasa kwarto siya. Kapapasok niya lang bago ka kumatok.
Hindi yun lalabas ng kwarto ng ilang oras. Sigurado ako. Ay, mabuti naman po kung ganon kasi mapapagalitan ako noon kapag nalaman niya kung ano yung sasabihin ko sa inyo. Sasabihin? Bakit ano ba yun? Kasi po, ma'am, Mag-a-advance ka ng sahod mo, yun ba? hindi po sahod yung i-advance ko. Alam ko na. Yung bayad para sa baby ni Clarice. Opo, yung napag-usapan po natin. Kaya lang kabuwanan na kasi niya. Hindi mo na ba mahihintay na makapanganak muna siya bago ko maiabot sa yung bayad? Yun naman kasi ang usapan natin, hindi ba? May emergency lang po kasi sa bahay. Yung panganay ko po kasi nalulong sa sugal. Nabaon na po siya sa utang. Pinagbabantaan na nga po siya ng mga inutangan niya Naku, huwag ka masyadong maingay sa pag-iyak. Baka magising si Clarice. Mamaya mas stress pa yun kapag nalaman niya to. Yun na nga rin po yung kinakatakot ko Kaya mabuti na lang po tulog pa si Clarice. Nay, bakit po kayo nandito? Bakit po kayo umiiyak? May nangyari po ba sa bahay? Wala anak, ayos lang. Kinakausap ko lang si Ma'am Carmela para dun sa gusto kasing magpalit ng day off ng nanay mo, Clarice. Parang hindi naman po kasi ganun yung narinig ko kanina. Narinig ko yung tungkol sa sugal, tsaka utang. Nay, ano po bang nangyayari? Clarice, may konting lang naman, gusot sa bahay nyo kaya nandito ang nanay mo. Maliit na bagay lang yun. Masusolusyonan din to ngayon. Tungkol na naman po ba to kay kuya? Siya yung nagsusugal, no? Bumalik na naman ba talaga siya sa pagsusugal, Nay? Alam mo yung tungkol sa pagsusugal ng kuya mo? Nay, hindi naman ako tanga. Lagi ako sa bahay. Alam ko kung paano kumukupit si kuya sa wallet nyo kapag tulog kayo. Nagnakaw pa nga yun sa tindahan ni Aling Maring para lang may pangtaya Clarice, kumalma ka. Hindi ka pwedeng ma-stress ng ganyan. Huwag kang pasigaw kung magsalita, ha? Baka makaapekto sa dinadala mo. Sorry po, Tita Carmela. Hindi na kasi ako makapagpigil Naiinis na rin kasi ako dito kay nanay kasi kinukunsiti palagi si kuya. Anong gusto mong gawin ko? Pabayaan ko lang yung kapatid mo hanggang makaladkad na siya sa hukay ng mga pinagkakautangan niya? Alam mo ba lang araw magiging nanay ka rin? At doon mo pa lang ako maiintindihan. Kapag ako naging nanay, sisiguraduhin kong hindi ako gagaya sa inyo na konsentidor. Huminahon kayong dalawa, Clarice. Lorna, ano ba? At tuluyan na ngang nag-away ang mag-ina. Ilang araw ding naging balisa si Clarice at sabi ko na nga ba, bawal ma-stress ang buntis. Dahil makalipas lamang ang isang linggo ay nakaramdam na ng paghilab ng tiyan si Clarice. Hanggang sa tuluyan na nga siyang nag-labor. Kaya agad naming dinala si Clarice sa ospital. Nang manganak si Clarice ay saka ko binayaran si Lorna ng halagang napagkasunduan namin. Malungkot si Clarice dahil napunta lang sa pambayad utang ang perang sana ay para sa kanya. Laking pasalamat ko na lamang at malusog ang baby namin, Papa Dudut. Dahan-dahan sa paghawak sa ulo ni baby. Naku, mas lalo kong kinakabahan sa pagganyan nyo, tita Pasensya na ha, pareho tayong first time dito. Kabado rin ako sa totoo lang. Kung nandito lang sana si nanay, baka kahit nakapikit mabuhat niya ng maayos tong si baby. Naku mukhang kailangan ko nang magpaturo sa nanay mo kung ano pang mga kailangan kong malaman sa pagiging ina. Kinakabahan pa rin talaga ako hanggang ngayon Lahat naman po, may first time, tita. Maaaral nyo rin po yan kapag nagtagal. Lalo kapag wala na ako rito. Clarice. Ano po yan, tita? Sigurado ka ba na kaya mong ibigay sa akin ang anak mo? Naku, sa inyo na po ito. Pwede pa naman po akong makagawa ng bago sa susunod
Pero sa tamang lalaki na. Yung wala nang sabit. Alam ko, mahirap para sa'yo to. Nakita ko kung paano ka umiyak nung unang araw mo sa ospital. Normal na reaksyon lang naman po siguro yun. Pero sa totoo lang, umiyak talaga ako noon kasi mas nakinabang pa si kuya sa pera na ipinambayad nyo para rito kay baby. Dapat sa akin yun eh. Ako kaya ang umiri. Ako kaya yung tinahi. Clarice, hayaan mo na yun ha. At least ngayon, safe na ang kapatid mo. Tsaka sana wag na siyang bumalik sa pagsusugal, no? Yun na nga lang din po ang hiling ko. Kasi mukhang mapipilitan pa akong magpapuntis ulit para may maipaampun ulit ako. Ayoko na nun. Ako'y nagpapakahirap tapos iba naman yung makikinabang. Sabing hayaan mo na yan eh. Ako nang bahala sa'yo ngayon. Aabutan pa rin kita ng pera. Wag mo na lang sasabihin sa nanay mo. Pero para sa'yo yon. At lahat ng kailangan mo habang nagpapagaling ka, ako na rin ang bahala. Tita, salamat po ha. Malaking tulong kayo sa amin ni nanay. Pakiusap ko lang po sana. Alagaan yung maigi tong anak ko. Kahit yun na lang po. Makakaasa ka sa akin, Clarice. Bubusugin ko ang baby natin ng pagmamahal. At wala siyang magiging problema sa magiging kinabukasan niya. Ma'am Carmela, pasensya po kung ngayon lang ako nakabalik. Bumalik kasi ako sa bahay pagkatapos kong kunin lahat ng papeles sa ospital. Ay nako, ayos lang. Nakapagkwentuhan naman na kami ni Clarice. Nasaan nga pala yung kinuha mo sa ospital? Naiwan ko nga po sa bahay kanina kasi nag-usap pa kami ng lola nitong si Clarice. Nandun si Lola? Oo, akala niya nga nandun ka kaya dun dumiretso. Pagod pa yun sa biyahe kaya umidlip muna bago ko umalis. Ma'am? Ano yon? Baka naman pwedeng iuwi mo na sina Clarice at yung baby nyo para makita ng lola niya yung apo niya sa tuhod bago niya po sana kunin. Kahit 2 gabi lang, para rin makapagpaalam yung mga kapatid ni Clarice. Sandali, Lorna, ha? Parang hindi ko yata papayagan yan. Alam ba ng lola ni Clarice itong naging usapan natin? Doon ko palang sana sasabihin sa kanya Nay, bakit niyo pa sasabihin kay Lola yung sitwasyon ko? Baka mabigla yun. Lorna, tama si Clarice. Kaya hindi ako papayag na iuwi niyo pa rin itong baby. Ako na pong bahala. Nagipit na rin ako sa sitwasyon Talagang binantayan ni nanay yung pagbubuntis nitong si Clarice. Wala rin naman tayong takas. Iuwi ko lang silang mag-ina para magbigay respeto sa nanay ko. Tsaka para ipaliwanag ang sitwasyon. Ako na pong bahala, ma'am. Makakaasa kayong magiging maayos din ang lahat. Naku siguraduhin mo lang, Lorna, ha? Kinakabahan ako sa gagawin mo pero... Sige, magtitiwala ako. Basta 2 gabi lang. At masyado na nga akong nagtiwala. Lumipas ang 2 gabi, hindi na binalik sa amin ang anak ko. Noong una ay sinabi nilang mag-i-extend lamang sila ng 1 pang gabi dahil ayaw pa raw silang pabalikin ang nanay ni Lorna. Humingi pa si Lorna ng extra money dahil nagkulang daw sa pangbili para sa vitamins and food ni Clarice. Nagabot naman ako. Nilakihan ko pa nga ang inabot kong pera para masiguradong kasya yon para kay Clarice. Hanggang sa lumipas na ang ilang pang araw, hindi pa rin sila nakababalik. At nang sinubukan ko silang tawagan ay hindi ko na sila makontak. Pinuntahan ko sila sa bahay nila at doon ko nalaman na umalis na pala sila. Hindi alam ng mga kapitbahay kung saan sila lumipat. Sobrang nadurog ako sa mga nalaman ko. Parang bumalik na naman ako sa wala. Sa ngayon, Papa Dudut, ay sinusubukan ko pa rin silang hagilapin. Wala na akong pakialam sa perang naibigay ko sa kanila
Pero gusto ko lang sanang ibigay nila sa akin ang anak na pinangako nila. Ako ang nagpakananay doon kahit na hindi pa man lumalabas ang sanggol sa tiyan ni Clarice. Pero bakit kung kailan nakuha na nila ang kagustuhan nila, ay sa kanila ako tinalikuran na para bang hindi ko inako ang responsibilidad na dapat sila ang gumagawa. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section.